guys! Welcome to our channel. This is Vlogs and News today. Ngayon guys, ituturo ko sa inyo ang Excel at ang mga basic formulas na alam ko. So, start na natin. So, guys, ito yung mouse ko. Pupunta tayo dito sa Excel. Pag open natin ng Microsoft Excel, piliin na natin yung blank workbook. So, nandito na tayo. So, umpisahan na natin yung mga simpleng formulas na alam ko. Sa worksheet, makikita natin yung home, insert, page layout, formulas, data, review, and view. So, sa home, nandito na yung mga shortcuts. Pwede yung cut, copy, format, painter. Ito yung bold. Actually, pwede nyong gamitan to sa keyboard. Pero, yung second option is pwedeng simpleng click mo lang to, mga task. Sa insert naman, may pivot table. Next time, ituturo ko sa inyo yung pivot table. Ano pa ba? Pwede tayo mag-insert ng pictures, table. Page layout naman, pwede tayo magdagdag ng colors, fonts, effects. Tapos itong margins, sa adjust na ng pag magpe-print na kayo, size, print area, formulas. Ito yung mga formulas, pwede dito na natin i-click, pwede din ita-type or dito sa insert function. Data, yung mga data and review. For example, online seller tayo at kailangan nating i-monitor ang ating daily sales. So, umpisahan na natin. So, ito ang month, date, items, unit of measurement, quantity, cost, and amount. For example, June, items natin, face mask, puro box man ito. Face mask and 95 face mask. Disposable gloves, goggles, alcohol. So, yun lang yung mga nabenta natin, for example. So, mostly, box. So, ang gagawin natin, i-drag, i-click
i-click ito. Ito-drag natin. Yan. Click to. Dalawang to, i-click. Tapos, ito-drag natin. Highlight natin to. I-click natin to. Copy cells. Yan. For example, we sold 5, 7, and 8 a day. Ito nga pala guys, pwede natin i-click lang natin to, i-move. Click, i-move natin. Tapos ito naman, i-click natin, tapos i-move lang siya. Ayan. Ayusin lang natin siya. So, cost. So, 80. Face. 160. Face mask. Tag. Para ba ang face mask? Per box. 360. Ito naman. 500. Ito. Posable gloves. 250. Google stand. 120. Ito. 1650. So, paano natin makukuha yung amount? So, simpleng calls. Punta tayo dito. Move natin. Arrow left. Tapos, ito times natin. Move arrow left. 1. Then, this one. 180. So, again, i-click natin to. Tapos, ito drag. Ayan siya. So, pwede din natin siyang lagyan ng format cells. Accounting. Yan. So, ito na yung example sa mga ating mga binibenta. Ayusin na natin to guys. Tayo dito. Tapos, i-click natin dito. Highlight. Punta sa dulo. Tapos, punta tayo sa merge. And center. Yan. Pwede natin gawa ng click tayo ng bold. Or this one. Ayan. So, gumanda na. Medyo gumanda na ang ating presentation. So, ito, pwede natin ito i-highlight.
punta tayo dito sa borders. Ito, piliin lang natin. Piliin natin tong all borders. Ayan. Tapos, highlight ulit. Ibo-bold natin. Tick box border. Ayan. So, sa next day, June 2, meron naman tayong sales. So, ang gagawin natin, simpleng copy lang natin. Highlight natin to. Control C. Tapos, enter. Ito, June 2 na natin. June 2. Highlight, tapos Control D. So, ang ginawa ko, highlight, then Control D sa keyboard. Ulitin ko. So, highlight ko to, highlight, Control D. Yan, so, para makita natin tong taas, kasi nasa baba na tayo guys, pwede natin to, kiklik lang natin tong C5. Ito, C and 5. So, punta tayo sa view. Ulitin ko. Sa home tayo, punta tayo sa view. Punta tayo sa freeze panes. Freeze panes. So, naka-freeze panes na. So, pwede na natin siyang i-drag down, pero makita pa rin natin tong headings. Yan. So, for example, sa June 2, meron tayong 10. So, mabenta yung N95. Disposable gloves. Some 8. Google 7. 6 lang bumaba. So, hindi man tayo sa alcohol 10. So, dahil naka-automatic na siya yung formula, so hindi na natin kailangan mag-type kasi kinapi lang natin siya sa taas. So, ulitin ko, for example, wala tong formula, equals, punta tayo sa 10, sa F11 times G11. Enter. So, shift down or highlight, shift down sa keyboard or simply highlight natin using mouse. So, Control D natin. So, ito na yung result niya. Hindi pa pala natin na-save to guys. So, to save the file, punta tayo sa file. Kung first time natin isi-save ito, punta tayo sa save as. So, pipili tayo kung saan natin ito isi-save. So, dito tayo sa pwedeng dito natin sa my documents. Tapos, file name. I-click pa pala natin ito guys. Kung gagawa tayo ng folder, click natin to. Tapos, new folder. So, vlogs, sales. So, click lang natin. Sana yung vlog sales. Ito.
So, logs and news today. Monthly sales. Ayan. So, ito na. May name na yung file natin. So, kapag may name na siya, pwede na naman natin siyang Control S to save sa keyboard, using keyboard. Using keyboard, Control S to save. Kung using mouse, punta sa file, then click the save. Kasi meron na tayong previously na save na natin.